kusina ni Kabeli, ang saya-saya. Lutong bahay na masarap ang ulam. So mga Beli, makulay na buhay. So nandito tayo sa Masantol Seafood Markets, kung saan binabagsak yung mga mga seafood. Ayan na, Consignation Masantol. Yun. So mga Beli, time check dito. Nag-i-start yung consignation dito ng 8 AM hanggang mga 10 AM. So maaga lang kami ni Angela. So ano lang, hanap muna tayong almusal. So mga Beli, time check, alas 7 na ng umaga. Nag-i-start dito mga Beli ng alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. So mga Beli, almusal muna tayo. Uy, lalaki na ako. Kare-kare. Magkano order, bossing? Kare-kare. 80. Nagkakanin na ba tayo na? Ikaw, order. Ayun, may mga ano, mami. Goto, mami. Anong laman ng mami? Baka express. So mga Beli, 80 pesos per order. Ginagang baboy. Ako siguro beef mami na lang ako. Ay, beef mami ba? So mga Beli, kami kasi hindi masyadong ano sa almusal eh. Panangalian na kaagad. Hindi po, isa po boto. Ayun, ang sarap na no. Ano yan? Alamang. Alamang. Tortang alamang, ano? Okoy. Okay. Badchoy. Hindi na muna ang pwede. Oh. Eh, na. Upo na tayo. Beef mami daw. Isa lang po. Ah, isa muna, nak. Ako, sa'yo muna. Isa lang po pala. Okay. Magkano dito? 20 po. Tingin mo na ang isa, tikman ko muna. So, Beli, tikman muna natin. Yeah! Ang dami pala. Bumili nila yun. Tama lang yan. So, bumili kasi kaming cooler ni Angela. Di kasi kami nakapagdala. Bumili na ako ng cooler. Yun o. Titikman ko lang ito na. Wala pa akong gana mag-almusal eh. Order mo na lang ang kape. Mga Beli, bibili tayong seafoods dahil bukas meron tayong order. Para, ayun, shoutout nga pala sa mga ano, mga taga Masantol na viewers natin. Tortang alamang. Sarap na. Order ka na ito, tikman mo. Bagong luto. Okay mga Beli, tapos na tayo mag-almasal. Salamat. Okay mga Beli, nagdadatingan na yung mga biyahero. So dumadami na yung tao. So mga Beli, time check 7:30 na. Yun mo. So kaya boss, happy birthday. Thank you boss. Gang. Shout out po. Yun mo. Kaya mga Beli, nag-start na. So limasag. Tapos to lupian dagat. So mga Beli, pagsampa ng alas 8, doon pala mag-i-start ang bulungan dito. Yan, nakalapag pa lang, hindi pa sila nag-i-start mag-ano na ito. Hindi ka pa pwede pumili, madaling salita.
Tay, mag-vlog ko muna, tay. Mag-video ko mo po. Atin ang presyo rin, ala po. 140. 140. 60. 60 pesos. So mga beli 60. Ano po yan? 140 sa Basan. Alimasag. Dito tay. Kakalasin pa. Pero magkano yung standard na presyo natin dyan? Yung malaki. Ha? 800 yung malaki. 800 yung malaki nung sugpo. Yung segunda sa ganun. Segunda 700. Ha, beli lang. Kuya Erwin, no? Sa mga beli, yung pinakamalaki nun 800 ang kilo. Nak, 800, no? Sugpo. Sa mga beli, kasama ko si Angela gawa ng galing ako ng Bulacan. So, siya yung body natin yan. Base ko yung sticker. Ayun. Thank you much. Thank you. Tara, doon muna tayo sa dulo. Tay, salamat po. Okay mga beli, so dalawa to. Meron pa dito sa dulo. Silipin muna natin. Ang mura nung alimasag na 130, 140. Yun o, halimango. Ito mga kabigan. Yun o. First class. First class na rin boss na. Matagol lang. Kaya magkano mo rin? Kalasyan lang pa boss. Kalasyan. Kalasyan. So kalasyan mga beri. Pag-iwalayin yung malalagay. Saka 300 ang kilo. Mga patay na eh. Sa mga beri 300 daw ang kilo. Kaya lang patay na. So ibig sabihin ng kakalasyan mga beri, bubukod yung maliit sa malagay. Saka doon malalaman yung presyo. Ganda, sariwa. Yan boss, oh, sariwa. Sariwa Yan bossing. boss. Magkano kilo dyan bossing? Wala pa po boss, matatawad pa. Tawaran pa po, tawaran pa po yan. Bulungan na lang. Bulungan pa. Price reveal. Marami nagagalit. Bulungan pa po yan, bulungan. Marami nagagalit. Ayun, price reveal daw, bawal. Bulungan dito. Kung mga ito surut na nato, 398 na. Surut. Wala na, chef. 398. Sa akin ang bulak. Wala na. Alam mo ito para na, may kamo na. Sa mga belly bulungan, kung sino man nanalo dito, siya yung magpe-presyo ng per kilo. Bossing, sticker. Wala, okay. Pwede kayong dog pa. Okay, ikot tayo. Wala yung sticker sa boss. Sticker mo, boss. Papalo kita na, boss. Oo, ito pa isa, bossing. Alimango. Wala pang presyo to tayo na. Wala pang presyo mga belly. Gusto mo? Sa mga belly nakakatawa oh. Ito maliliit lang. Pero mga babae mga belly. Matataba. Boss, magkano dito? Wala po dyan. Lagi yung pwede ito po boss. 300 na lang po. Patatawag po yan. 300. Opo, bossing. Murang-murang ano mga sa Pampanga. 300 na lang po. Diyan ba pwede bang bumili ng 1 kilo, 2 kilo? Pwede po, pwede po. 300 mga belly. Ito po sa pwede po sa 1 kilo. Yung mga burrito, may makikiyamo. Meron makikiyamot. Naman po yung bibigyan. Pero doon po tayo ibon dito. So mga belly, 300 ang kilo. Wala lang. Pampanga. Yung Banamay, 450 na lang po. 450 mga belly, lalaki na. So dito Wala po yung alimango ng Pampanga. kukuha na tayo dyan. 400 na lang po. Patatawag din po yan. 400. Aray. Pengi akong 2 kilo. Dito po sa 400. So yung mga belly, kumuha tayo. Tol, puro babae ito. Bakla. Bakla boss.
Mga bakla, dilaw po yung ano niya, mga tabako. So mga belly bakla, 400. Sige, pengi ang 2 kilos, tapos yung 300 mo, pengi din ako 3 kilo naman doon. Ano mo na ito, kuya? 3.2. 3.2 yan, sige. Ano mo na lahat? 3.2 yan. I-350 mo na lang. Mura naman, boss. Para naman po yun. Ay, naka-vlog ako to lang. Opo, okay lang po. Yan. Invite mo na yung mga taga, ano. Gusto mga taga-ibang lugar po, punta na po kayo ng Masantol lang, Pampanga, consignation po. Okay. Ito po, mura po yung mga kalakal. Yung nga lang po, nakabitaw sa bato yung mga kalakal. Pero malinis naman po. Okay, so bali 3 kilos nung tigda 300. Ah, May gitna nga 4 na kilo, sir. Oh, sir, magiging ako na kilo ka, bigyan kita sobra. Ano mo na ito, sir? May gitna 4 na kilo lang. Mura na yung resto, may sobra pa sa kilo. 4.7 na, sir. 4.4 na lang. magkano lahat yan? 4.4. So, magkano ba yan? 300. 1,320 lahat. Sa ipon, boss. Nakabigay po tayo. Nak, bayaran mo. Magkano dyan last price mo? 450 ko po binibenta to, bibigay ko na lang ng 420. 420. Ano naman sa kilo, wala naman sa kilo. Dati po 500 dyan. 420 daw mga bel. Sige, pengi ang 2 kilos. 2 kilos. Nak, asuyo. Bali, meron na tayong alimango, saka hipon. So dito nga pala mga beli, kailangan may dala kang eco bag. Yun, so kailangan may baong kang eco bag dito mga beli. All matabayin to lang. Mas 2 kilos lang dito. 2 kilos lang yan. Mas may sobra na. 2.2 na po, 2 kilos na lang. Okay. So ito mga beli, dito kay Jet Tanggol. Talaga yung mga pang first class na yun. So yun yung tinatawag nilang kalase mga beli. Bossing sa first class na gano'n, magkano yan? Magkano kilo? Depende, boss. Kasi kawaran siya. Okay. Conforme sa bidding, ano, kung magkano yan. Bunto kayo! Pero maakyat ng 1,000 yan, isang. Sa ngayon, boss. Sa ngayon, mababa ang alimango. So mga beli, sa ngayon daw mababa yung alimango. Yung malalaki na yon, hindi umakyat ng 1,000 ang bidding. So mga beli, yung binili natin kay Kuya, 3,440 lahat. 3,440. So bali ito yung sa atin, yung tatlong to. Beef. At tatlo pala. So maliliit siya pero matataba naman yun. Nak, ikaw na bahala. Itong tatlo na to sa atin. Okay, ikot muna ako. Bossing sa bangus dito, magkano? Ha? 170. So mabeli, 170 lang ang bangus. Yun, no? Ronoy. Morning po. Ay, mga poset, ay mga ipon.
Tatuahe. Ay, malagyan yan. Lagyan, boss. Vlogger. Masag. Magkano? Malaki. Magkano ni Masag, bossing? 150 lang. 150 lang, boss. 150 lang, boss. Bidding, 150. Kanilili mo. Nga po. So mga belly, bidding daw, per kilo 150. Tapos bidding muna yan. Lima mo pari eh. Ano kasi sa mga? Sa'yo. Kuha mo ah. Thank you. So dito sa bayan ng Masantol mga belly, mga limango, marami dito. Yan, sige supo. Kaya wala pa mo, yung timano lang ito eh. Hello? Alvin! Belly, buhay na buhay yung mga hipon. May lapu-lapu. Wow, lapu-lapu. Kasi magkano lapu-lapu mo? Hindi ko alam. Ha? Hindi ko yung nag-ano. Ha? Sa mga belly, wala pa yung price yung lapu-lapu. Sariwa yung lapu-lapu. Diba? Kita nga na. Ganda pala po. Ito mga belly ulang. So mga belly ulang. Boss, magkano ulang? 500 mga belly ulang. Size na yan. Ano to? Ito yung ipon natin dito sa ilog. 500. Nasaan ka na? Ito na yung pinamili mo. Hindi na, pagsasama-samahin lang yan. Yan yung pinamili namin. Ano, enjoy ka rito? Nakabili first time makasama ni Angelo sa ganito. Inaabangan ko yung lapu-lapu. Lapu-lapu. Magkano, bossing? Magkano po? Bibili sana ako kahit mga ilang kilo lang. $350. Bossing lapu-lapu magkano? Sa diba yung lapu-lapu? Kuhanin ko na yung lapu-lapu.
Pwede ba 3 kilo lang yan? 3 kilos. Sa mga belly, kuhanin natin lapu-lapu. Boss, kuhanin kayo lapu-lapu. Nakuha na po ng matanda. Ah, nakuha na. Naunahan tayo sa lapu-lapu. Tingola rin eh. Sa mga belly, nakuha na tayo. So, ganun kabilis dito mga belly, bulungan. Okay, habang na lang tayo. Sayang to lapu-lapu. 300 lang ang kilo. Bossing, wala na bang lapu-lapu? Gaya na. Dito po, maya. Makikidamot ako kahit ilang kilo lang. Well, mga belly, nadaanan lang siya ni nanay. Nadali na. So, 300 daw ang kilo. So mga belly dito, puro alimango yan. Sige po. Morning kuya. Wala na. Vamos, kuha na. Takot ka, wala na. Vamos. Bossing, pwede ba malaman magkano bangus? Malalaman mo sasabihin siya. Ah, sige, sige. Diba ba yun siya? Wala na. Wala ko po 400. 115. Per kilo yan. So mga belly, 115 per kilo. Yan. Bulungan. Eh, nagbulungan silang dalawa ni kuya. So si kuya nanalo. Tingnan, tingnan. Ang nanay. Opo. Musta po tayo? Ito, hukas siya snow. 115 daw dito. Bulungan eh. Kaya sa 115 mga belly lahat yan. Tapos kikiluin na yan. Thank you po. Sige. Ay. Thank you. Yes. Bossing, ngiting tagumpay mo na dyan. Tagumpay. Para itong 20. Sabi ito. Kailan sobra na? Bakit? Okay, dyan yung pa 5 kilo ito tao. 5 kilo. 5 kilo ito. Itong 20 mo ka, wala pa. Wala pa tayo tayo. 5 kilo. Panilaw, kamas! Ipon. Wala, naunahan tayo rito mga belly. Sayang tumalo. Wala, kailangan talaga rito mabilis ka mga belly. Dito 170 malalaki mga belly. Diyan tayo lang. Sticker. Thank you po. Okay mga belly, punta tayo doon sa kabila. Bossing, salamat po. Salamat.
Tapos mga belly may yellow rito. Pag may dala kayong cooler, pwede kayo bumili. Boss, thank you ah. Thank you, boss. Thank you, thank you. Nabigyan pa kitang sticker. Sticker, meron na? Dapat si boss na lang. Sige, isa boss. Thank you, boss, ha. Okay. Kaya ka lang po, titignan ko kung meron pa. Unay nga na ko? May isa. Thank you, boss, ha. Opo. Enjoy boy, yun yun, enjoy boy. Hindi ako sticker. Yes, boy. Okay, so mga belly, nandito tayo sa kabila ngayon. Ito na may mga... Ayun. Ano din? Nakapito ka muna. Alimango din. May sukli pa sa Bossing Garcia Consignación Diamond. Ha? Selfie lang daw. Nasaan ba? Samahan niyo po. Kaya mga belly. Lock, kaya lang. Kaya mga belly, puntahan lang natin yung nakakilala sa atin. Sa opisina daw po. Yung master market dito, boss. Ah, master. Pinaka ano nyo? Good morning po. Sir, Isa po sa mga followers nyo. ay salamat po, sir. Napasyal ako dito sa lugar nyo. Sir, baka gusto yung mag-shoutout. Shoutout po sa mga taga Santol, saka yung mga kasama kong empleyado sa munisipyo. Kayo po yung market master dito. Ayan. Maraming salamat po. Thank you po. Thank you, sir. Picture muna, boss. Ah, sige po. Selfie lang. Sa Mabeli Market Master po ng Ay, dito po tayo. Dito po tayo. consignation dito sa Masantal. Okay, Mabeli, yung Market Master dito is viewers ng Kabeli. Pinatawag tayo dahil naiiya siya lumabas. Thank you po sa suporta sa Kabeli. Bibili ako. Bibili ka lang. Okay, Mabeli, ito yun. Taong. Kasi magkano kilo ng taong? 50 po yung tahong natin, yung malaki po 90. So 90 sa malaki, 50 sa maliit. Ate, pwede ba 5 kilo lang? Sa malaki na lang po tayo. Oo, sa malaki lang, sa malaki. Sa mga belly. Okay, mga belly, 90 pesos sa malalaki. Wala na tayong bag. 5 kilo. Yung maliliit, Ate, 5 kilo. na 90. Hindi pa po na kilo. Wala pa tayo mag-uwi. Wait lang po natin. Doon ka muna na kayo meron na. Bibili na lang ako. Maliliit yan. What if? Ha? Pwede yan sa 50. So mga belly, 50 sa maliit. Pwede tayo. 50 nga.
Ate, dito yung 5. Ay. Yung limang taong. 5 kilo pa. Ito. Bossing, boss. Kuya, naman ako po. Hindi tayo naririnig. Nauna naman ako eh. Hindi po, kanina pa po ako nito. May nakuha lang ako kanina. Kuha muna si Tati Ah, ng 5 kilo. Tapos sa kanya, 90 yun sa kanya. Antay daw. Ate, talaba magkano? 25 po ngayon. 45 ang kilo ng talaba. Minsan 150. Sa Mabeli, 45 daw ang kilo ng talaba, malalaki. Or sa 25 po. Sa Mabeli, ganito rito. Ayan. Di ba 90 dyan? Oh. Oh, 5. Thank you. Siya po kasi kumuha ng maliit na yun eh. Okay, 5 kilo Mabeli. So Mabeli, maaga pa, marami pa daw parating na mga seafoods. Ah, yay! Diyan magkano gani? Napakamurang-mura lang. 712. May 4 na piraso malimango ba na? 712 Mabeli ang kilo. So Mabeli, lahat to alimango yan. Dito sa area na to. Yan, lalaki. So dito sa harap, ito na yung mga ano natin. Consignation. So dito, ayan, bangus. Magkano yung bangus ko yan? 200. Pascual yan. Pascual. Tawaran ko na yun eh, di mapatag kayo. Kulang. Magkano lang ano kaya? Ah. So Mabeli yung walang 450. Yung malalaki. Bangus. Ambularyo, ambularyo. $180 bangus. Pwede po ha, 180. So Mabeli 180. Pengin tatlo. Mga 3 kilo.
Sagad na yan, 180. Opo. Sagad na po. So, ganun talaga mga Beli. May presyo na rito, hindi ka na pwede tumawad dito. Ilan na sa 1 kilo yan? Ilang piraso sa 1 kilo? 2.8 ito, 2.8. Yan, 2.8. Gaya mo ng 4 na piraso. So yung mga Beli, binili natin yon 3 kilos. Dito limango din mga Beli. Order ka, 180 ah! 180. Wah! 360 lang po. Wala ko ito. 180 ka naman ah! 2.5. Oh, 2 media! Dos media. Sa mga Beli yung 4 na to, 450. Ma'am, nagbablog. Hello po. Invite mo na dito sa consignation na Masantol. Hello po. Mamani po kayo dito sa Miguel Consignation. Fresh na fresh po. Aming mga dating. Bagong dating. Kasama ba ta? So yung mga Beli, ito na yung sa atin. 4 na piraso, 450. Yun. Thank you. Busy sa Alima. So dito kasi mga Beli, maraming farm ng alimango dito sa Masantol. Kaya maraming mga alimango talaga rito. $180. Mga Beli, nakakuha natin ng 180 yung bangos. Kulang. Yung mga Beli, pandaing, yung maliliit. Ipon, 420 kuha natin. Vlogger ah. Ito yung tilapia ng ano mga Beli. Pare Jackie! Pare Jackie! Nangunengan po yan, no? Imelda. So mga Beli, tilapia 110. 110 yung original na tilapia. Yan yung tilapia ng ano eh, bro. Lalaki ng ipon, no? Na. Yan, unti-unti na humihinga yung mga Beli. 165 yan ah, 165. 165 po mga kaibigan. 165. Opo mga kaibigan. Sa mga Belivia, 165 ang kilo. Direct po ka na na. Dito, di paro, Brad, magkano? 400 yan, 400. Okay, 500 lang po mga kaibigan. Invite mo na yung taga Masantol, punta na kayo niya. Ang Masantol. Ibang baryo, punta na kayo dito. Ang galing ha, o Beli, ang galing. Thank you, Tol, thank you. Ang galing. 165 bitang lang naman. So mga Beli, sa dami, hindi mo na alam kung anong titignan mo. Uy, malaki na kayo. Ano? 850.
mga beli, 800 daw doon sa malalaki. So, 800 daw doon. Puro 5 plus to. Kagana mo dyan eh. Huwag ka lang tatagyan! Ang gulo! Ito, 6 dos ka lang oh. 6 dos. 6.2 kilos. Kabeli po. Okay. Kaya mga beli dito, diskarte rito pagkalingan ng pagtawad. So, bulungan. Sa mga beli, ito yung service ng mga biyayero natin. Thank you po. So yung mga beli, ito yung mga bangka ng mga biyayero natin. So nanggagaling po sa Parting Bataan, Makabebe, yan, Nagonoy. Dito karamihan, Alimango. Kaya kung naghahanap ka ng mga puset, yan, bihira dito yan. Daming tao. Sa mga beli ipon, medyo maliliit yung ipon. Ewan ko lang, paano may presyo na rin? Ilang kilo na yan? Gusto mo yan? 430 yan. 430? Para bilhin. Gusto mo sa kilo? 3 Maray pa nyo. Meron tayong ipon, ganyan kanina. Ganun din yung pinililuto, meron ka na doon. 100 lang ako. 400 na lang, sige. Ayun, lobster yan. Lobster, maliliit lang. Lobster ha, ulang yan. Lobster. Ulang. Wapin din ang lobster, tamong tabang. Oo, kanyaman lang. Masarap. Mga beli, yung ulang na to, masarap to. Sa ilog to eh. Oh, boss. Ay, morning po. Morning. Hindi ka mag-vlogger, eh. Opo. Ay, tagay yung YouTube. Thank you po, tito. Oh, shoutout na dito. Oh, shout out. Ako naka-albegate yung YouTube eh. Thank you po, tito. Yo, Keti kayo rin, Bob. ako may ibondigay ka. Kaya na. So, sila po yung may-ari na itong Ay ano. mo pure na ka. Nanay po yung kayo? Ayun. So, sa kanila pala yung Diamond Forever. Si Market Master, viewers din pala namin. Kaya nga kuya. Okay. Anong mo kuya? Pero, Kapeli. Shoutout. Nak. Ito, dito ka na lang kay Tito magkidamot ng 1 kilo mo. Tito, bibili daw 1 kilo yung anak ko. Kila.
samahan mo. Hindi naman abim. Ayan, yung anak ko. 1 kilo daw na. Gini. Ewan, diyan ka na kumuha. Saan mo gusto? Ewan ko sa anak ko. Yan ang bebenta kasi yan. Bigay mo yung 500 kay Tito. Bahala na siya. Ay. Sos. Siya magkano yun? Tito, dito na lang daw, sabi ng anak ko. Nak, ito, bibigyan. Ah, Tito. May lalagyan ko. Yan mga beli, hanapin nyo lang yung Diamond Forever. Kay tatay yun, siya mayari. Viewers natin sa Kabeli. Iyalagang 500 mo na Tito para wala na sukle. Ang dami natin viewers dito mga beli. Yung Tiger Prawns oh. Mali ko. Bossing, magkano itong kaya mo? Boss, 900 ya po. 900 Sana 800 ya po. Pamabeli 900 yung malalaki. Yung maliliit, ito yun. Dalawa lang kalasi yan ha. Dalawa lang. Ay, napakaganda po. Yung malaki, pili yung malaki. Ayan, hindi na mo ka po. Para ko, hindi na naka naman. Ito, puro siya ko naman. So 900 sa malalaki, yung medium 800 daw. Sariwa. Sa 150 yan po yung bawasan. 110 yun eh. 450 pare, teka na. So Abeli, laki ng bangus oh. Ang bangus dito, ang ipon nag-i-start ng 400 pataas. Pulo yan, pulo. At waka parang gani. Okay ka na, Nak? Tsaka limon, 5 kilo. Sticker, kayo po yung humingi ng sticker kanina dito? Sir, sticker po. Dakal salamat, Master. Yung Master. Ito pare. Okay, ayan na. Parang mula kayo sa camera. Oh, Harap mula sa camera. Magkano ba naman huwag yung portion? Uy! Pare! Parang yung camera yan. Yan po, agamulak. Nung kinapakan. okay. Beli, napakasarap na bili rito. Oh, shout out. Bossing sticker, wala pa ata. Shout out. Wala na lapo-lapo na. Wala na yung lapo-lapo. Ha? Thank you, Tay. Wala na lapo-lapo na. Sa Abeli, wala na lapo-lapo. Sara, sa YouTube kami, sir, sa YouTube po.
Pangalan niyo, kuya. Ito po ang ating pinakamabait na vlogger ngayon, Kabeli. Tama po. Apo. Kabeli. YouTuber po yan ha. Guys, pakisuportahan niyo po si Kabeli ha. Thank you, Brad. Pag ganito trabaho mo, hindi ka may stress. Kabeli po. Yeah, shout out po sa mga taga Masantol. Napakasaya rito. Yan na! Size 3 oh, size 3! What, 330? Boss, muna na kami. Dakal salamat. Thank you. Baka bukas lang uploaded na yung video. Sige po. Thank you. Ano? Tapos mga pwede pag gusto yung pumili ng yelo rito, pwede. Nakalagang 20 lang, marami yan. May barya ka? Alagang 20 lang. Meron akong 5. Meron akong 5. Benta sa akin. Kaya mandipar ko. Ah, Kaya pa rin eh. Nano? Sabi, Kahit ang biyaki na biyaki paano na siya po eh. ah. Okay ang sticker. Ang luto ka na boss? Wow. 20 pa, 20. Kaya pulo pa boss. What's ang sticker? Ay, ay, thank you po, thank you. Muna na kami po. Okay mga Beli, so maraming salamat, Masantol. Yan, napakabait ng mga tao dito. So mga Beli dito makakuha ng halagang 300 pesos per kilo ng alimango. Napakamura. So ano daw, merong season. Katulad ngayong buwan na to, mura pa yung mga alimango. Pero pagdating ng December, yan, tataas yung mga yan. Ayan. So pagdating ng Pampanga yan, yung binili natin na 300 na yun, nasa 400 na yun mga Beli. 400 to 500 na yun. Okay mga Beli, hanggang dito na lang. Ingat lahat. God bless all. Bagsakan mo muna dyan. Okay mga Beli, thank you. Kita-kita tayo next video. Hipon. Boss, thank you.